May problema po ba kayo sa bookkeeping? Ito po ang solusyon para hudon doon sa mga micro-business people. So, yung mga micro-business people, ang ibig lang sabihin ng micro, ang sales niyo ninyo ay 3 million and below. So, okay na ho. Kung gusto nyo tipirin ho yung binabayad yung 500 pesos per month sa mga bookkeeper, karapatan po ninyo yon. So, magbubukip na kayo. Gusto nyo magbukip, sarili nyo. O sige, ituturo ko po ang single entry system na inaalaw po ng mga regulasyon natin dito sa Pilipinas. Ayan. So, hindi ho tinuturo ito sa school, kaya makinig ho kayong maigi. So, para matutunan ho ninyo, isa ho sa requirements ho natin, maging membro ho kayo ng April 15 Mentorship yan po, isa pong programa ng inyong lingkod, Emelino T. Maestro, CPA, Tax specialist So, ano magiging topic natin dyan, sir? Napakasimple, napakadaling mga topic ang i-explain ko sa inyo. Ang structured lesson ho natin ay tungkol ho sa ano ho yung transactions ho ninyo. Ito, ito ang tawag dito ay transaction, level ayan Aid ba bang ginagamit ninyo g, -A -G -I -T o o s d so ipapasok niyo sa isang method ng accounting pwede hong cash at pwede hong accrual ayan so nasa inyo ho 'yun sir choice niyo 'yun right niyo right to choose so ipapasok niyo sa isang funnel ang funnel ho mayroong layer ayan ho yung layer nakikita nyo BAT bookkeeping, withholding tax bookkeeping, tsaka income tax bookkeeping. Ang tawag ho dyan is tax accounting rule. Ayun. So, yun ho yung sinasabi ng BIR. Now, ang common error ho na ginagawa ng karamihan ng CPAs, karamihan ng bookkeeper, at yung mga big dogs ng accounting, o tinatawag kong big wolves, wolves of accounting, eh ito pong uh, generally accepted accounting problems. Mga common errors ho yan. So, meron ho kayong karapatan, mga bossing ko, maging preparer of BIRly accepted financial statement, whether CPA ho kayo o hindi, basta nakakaintindi ho kayo ng English at sumusunod ho kayo sa sistema ng ating tax accounting rules, eh, pwede ho kayo dyan. So, kung gusto nyong tumulo, tumulong sa taong bayan at magkapera at the same time, eh, in invite ko ho kayo again sa ating April 15 mentorship. So, napaliwanag ko ho sa inyo mga ka-taxpayer kong minamahal, natuturoan ko kayo ng ikigay. Ayan. Kasi itong mga bookkeeper na to, mga CPAs na ito, uh, mga taxpayer na to, hindi isinabubuhay yung ikigay. Kung gusto nyo maging maunlad, katulad ho ng Japan, uh, ekonomiya nila maunlad, because yung mga tao doon, nagkakaisa, hindi naman lahat, siyempre, na gamitin ang sistema ng ikigay. So, kung may oras pa kayo, eh pag-usapan natin ang ikigay. So, ano pa sir yung ikigay? O, ang ikigay ay mayroong pong apat na elemento. Puso, expertise, Community, universe, pera. Okay. So, kung interesado kayo dito, ah, magkakapera kayo na masaya at masagana ang buhay nyo. Hindi yung mga bookkeeper ngayon, pag tiningnan mo, nakakunot ang mga muka. Akala mo, papel na nilukot. Ganon din yung mga CPA. Kasi hindi sila masasaya sa buhay nila eh. Di ba? Hindi sila masaya. Yung mga CPA, mali-mali ang sinasubmit na financial statement kawawa yung mga taxpayer. So ngayon, para maintindihan nyo konong anong ibig sabihin ng ikigay, pag sinabing puso, ha, gustong gusto nyo. Kahit hindi nga kayo bayaran, gagawin nyo because nasa puso ninyo. Yung kagustuhan. Pero pag utak, siyempre, pag utak, pag inag-uusapan, laging pera yan. Eh. <laughs> oh, pera tayo! Pag puso, kasi yung pinag-uusapan, sabi nga, eh kung gusto mong maging uh, magnakit ng tao, magpolitik ko ka. <laughs> Sabi nung kausap ko, masakit yun. Pero yung love, enough lang para tumulong sa tao. Hindi na kailangan maging politiko. Ano po? <laughs> so love. Okay, love. So yung, yung expertise. Ayan. So kung iko combine natin itong love at saka itong expertise, anong tawag? Uh, wala nyo nga. I-post nyo nga itong aking video. ayon, Ang tawag ho dyan is uh, passion. Diba? Ginagawa mo yung isang bagay kahit hindi ka bayaran. Katulad ko. <laughs> yung mga tinuturoan ko, hindi ako minabayaran. Pero kung naman po ako, huwag kayong mag-alala. May kita naman po ang inyong tax specialist. Okay? Passion. Okay? May pagpamilya pag pamilya mo, eh, de, ano ba passion? Pag trabaho ka ng trabaho para ibigay sa pamilya mo, passion yun eh. ba diba? Passion yun. Kahit na hindi kasuklian. Ha? Ah, passion yun. Okay? Pag ito naman, yung expertise mo, i-combine mo doon sa, gusto kong magkapera. Ang tawag ko doon ay profession ayon. Okay, ang profession po para maliwanag ho yan, akatulad ko Certified Public Accountant. Unang-una may lisensya ka at ang nagbigay sa iyo ng lisensya ay ang gobyerno ng Republika ng Pilipinas, Professional Regulation Commission. Kaya professional fee ang tawag. Hindi lang professional fee, kabalikat nito, expert ka. So kung may mga tao diyan na nagsasabi na expert sila, eh, i nyo naman kung expert, whether siya ay lawyer, whether siya ay CPA, doctor, accountant, hindi, hindi ho, um, valid uh, or relevant evidence lamang yung lisensya. Okay? Yung lisensya alone ay hindi valid. So, ano ang kailangan mo na ebidensya para yung lisensya ay maging valid. Yung pong kanyang experiences. Yung papano siya gumawa ng kontrata. Papano siya makipag-usap. Mababalidate yung tao eh, sa pakikipag-usap. Okay? Magtanong ho kayo, kung hindi kayo kayang magtanong, eh, sa pumunta ho kayo sa akin, tata bibigyan ko kayo ng mga questionnaires para ho malabalidate nyo, yung ka taong kausap nyo, ay meron hong competency. Ayan. okay? Huwag lang ho yung <gasps> kakilala ni ano yun eh. Kunin natin. Ayan. hindi ganoon huyon. So hindi hu profession ho. Pagkakilala niya, hindi hu profession 'yon. Dalawang kailangan. PRC license and experience. Ngayon, susunod. May pagmamahal at gustong tumulong sa Pilipinas, sa barangay, sa universe, sa world ang tawag doon ay mission na yun. Ang problem ho sa mission, mga ka-taxpayer kong mahal, hindi ho professional ho yung nag-e-execute o nag-perform ng function. Meron lang yung pagmamahal, pero wala siyang profesionalismo Galing, ang, ut ang utak ko ay profesionalismo Okay. Yung nandi dito ho is utak ho iyan eh. Utak. Dapat pa lang ginawa ko rito, brain ng nilagay ko eh. Hindi kamay eh. O brain di spelling. Bring. Ayun, balik na. So, importante, yung tutulong sa'yo, may muscle at may utak, <laughs> may puso. So, mission, eh, lahat naman may mission eh, di ba? Karamihan ang ginagawa ng nagmi-mission, yung mga doktor, yan, mission yan. Ay, yung mga nasa simbahan, mission ho yan. Okay? kinakongratulate natin yung mga missionaries ang tawag. So ngayon, kaya hindi don't expect, don't expect na professional ho yung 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 magiging output o outcome nung nasa mission. Pero sinusigurado ko sa inyo kung gagamit kayo ng professional, ito po. Ito, ay, di, ito, professional. O oh, tama, professional. Nagbayad kayo. <laughs> so, ni-expect nyo, professional ang outcome. Relevant and acceptable. O, tandaan yung dalawang word na yun, ha? Relevant and accept acceptable. Ngayon, kung ang pag-uusapan naman natin e pera at saka itong itong tawag nito uh, community at pera, ano nga ba yung sinabi ko? Nakalimutan ko na kanina. Pera at komunidad mission, passion, at saka vocation. vocation. Ayun, salamat kay Chuchay. Vocation ho. Bakit? Anong kulang ng mga taong pera at nagseserbisyo sa taong bayan? Wala ho silang lisensya na galing sa doktor. Este sa Professional Regulation Commission. Okay? Vocation. Ibig sabihin, Uh, kayong dalawa lang ho ang nagkokontrata. Hindi ho involved ang gobyerno. Hindi ho certify ng gobyerno ho. Yan. O, nyo? So, yung mga gustong sumali sa akin, makakatanggap kayo nito parang, parang ano nito eh. Sa pag kayo ay naging membro ko o nag-affiliate ko or partner ko, e eh, bibigyan ko ho kayo niyan. Kaya kayong mga kumukuha ng mga tao na sinasabi, eh kasama ako ni Mr. Maestro pag wala hong ganito at wala akong damit na ganito. Hanapan nyo yun. <laughs> mga symptoms ho no o symbols. Nakasama ko sila. Pag walang ganon, eh, magtanong ho kayo sa akin. Huwag ko kayo nang kuha ng kuha, ah. May balita ako na ginamit yung pangalan ko. Kumita ng 8 million pesos, eh. O, tapos, tumakbo na. Eh, this ho kayo. May mga gumagamit ng pangalan ko. Ay nako, e eh, wala akong kasalanan doon kasi ang tawag ko doon, vocation. <laughs> At tandaan nyo yun, ha? Vocation. At baka takbuhan kayo ng mga taong yan. Pero sinasabi ko, ang ikigay kasama ho yan. Kasi ang pinag-uusapan ho dito, pag ganito, e eh, yun ho muscle. Okay, eto brain. Hmm. Pag pinagsama mo, napakaganda. Muscle and brain, ano? So pag pinagsama mo yung heart, yung expertise, yung pera, at saka yung need nito, ah, ikigay ho lahat yan. So, hindi ho mabubuhay si ikigay kung kulang. Dapat ho kompleto. One, two, three, four. Ayan. So, sa mga taong naghahanap ng hanap buhay, may hanap buhay ho sa taxation. Okay? Ang taxation ho ay vocation. Hindi nyo kailangan maging profession o professional para lang kumita sa taxation. So, meron ho tayong mga training para ho dyan. Sumama na ho kayo. Hindi ho ako naniningil. Hindi. Sa April 15, para sa bookkeeping, bookkeeper to bossing. Ayan tat dalawa yan eh. Bookkeeper to bossing, CPA to CEO. Yung bookkeeper to bossing, para ho yan sa paggagawa ng libro. Yung CPA to CEO, yan ho yung BIRly accepted financial statement na isasabit nyo sa April 15. So paalala lang po. So pwede pa hulihin yung baguhin yung 2023. O kasi 2024 na ngayon uh, at January 23. So yung year 2023 ninyo na libro na walang laman, pwede pa hulihin yung lagyan ng laman hanggang April 15 bago ho kayo mag-file ng 1701 niyo kayong mga micro-businesses. Lagyan na ho ninyo. So, ang nire-recommend ako nga ho sa inyo, mag-single entry system na lang ho kayo para hindi na ho kayo magbayad sa mga bookkeeper. Pero doon sa mga bookkeeper na mag, magmamadale, uh, magmamadali, pwede rin ho kayong gumamit ng single entry system para ho sa inyong mga kliyente. Napaka-simpleng gawin, napakadali, at less error ho kasi ang double entry system, mas malaki ho yung chances na mag-error ho kayo kasi professional ho ang gumagawa niyan, mga CPAs, mga graduate ng accounting. So, para sa hindi mga graduate ng accounting at hindi mga CPAs, single entry system po, ang highly recommended ko sa inyo, matin lang ho kayo ng seminar ko, misyo uh, April 15, mentorship, at malalaman na ho ninyo yung pag-aaralan natin. At sa mga nagtatanong uli, ano pag-aaralan natin? Ayan po ang structured lesson so natin. Hindi magbabago ho yan kasi yan po ay galing sa tax code ng Republika ng Pilipinas. Para sa mga taxpayers, magbago na po kayo, magbago na po kayo, magbago na po kayo. So with that, pag meron ho kayong tax problems o gusto nyo kunin ang aking opisina, ah, po yung presidente ng opisina, si ICE. Andyan po yung kanyang email address. At dyan din yung aking email address, okay? So hindi ko lahat sinasagot, ha. Kapag eh, irrelevant yung sinasabi, eh, hindi ko sinasagot ho 'yun. So peace and happiness. Peace and happiness. Peace and happiness. Be with you for life. See you later.